kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Dahil malapit na po ang Pasko, gusto ko po sanang humingi ng advice. What do you give to somebody? Tari, English speaking yung tambalanista. What do you give to somebody na kaya naman niyang bilhin ang lahat? Pero sa totoo lang, mahirap yan, ha? Oo, mahirap talagang gets namin yung eksenang ganyan na parang, ano pa bang pwede kong mabigay sa kanya? Nasa kanya naman lahat. Or, kaya niya naman bilhin yung pwede kong ibigay sa kanya, 'di ba? So, ano pa ba ang pwede kong ibigay? Nagiging mahirap siya kung nag-focus ka doon sa mga material na bagay. Yan, totoo. Pwede kasing hindi material ang ibigay mo sa kanya. Totoo 'yun. Kung sino ba sinasabi tinutukoy mo dito, boss mo ba? Kliyenteng mayaman, 'di ba? May mga ganun talaga na syempre gusto mo namang sa Pasko gusto mo namang i-express ang iyong thoughtfulness, gusto mo namang iparamdam ang iyong caring and generous heart. So ngayon nag-iisip ka na nga ireregalo. Kaya lang ang yaman. So paano, anong gagawin, 'di ba? Ako, naniniwala ako sa sinabi ni Diego na huwag ka mag-focus sa material things. Kung halimbawa boss mo yan, I think the best gift that you could give your boss is maayos na pagtatrabaho at maayos na serbisyo. Correct, yung huwag kang sakit ng ulo. Tama. Alam mo, sa totoo lang, kahit wala kang ibigay na regalo dyan, basta mabuti kang empleyado, isang napakalaking gift. Oo. Totoo yan. Actually, inisip ko rin din yan nung dinalaw ko si Nicole, nung dadalawin kita nung after the operation. Sabi ko, ano bang dadalhin ko kung magdadala akong pagkain? Ang dami magdadala ng pagkain sa kanya. Sabi ko, alam niyo kung anong niregalo ko? Nagregalo po siya sa akin ng drugs. Pinigilan po siya ng ospital. Charas! Hinold po ako. Hinold po siya. Hindi, ang regalo niya po sa akin ay babasahin. Yan. At dahil nagbago na siya, ang babasahin po ay hindi po illegal. Correct. At hindi po konektado sa mga mahahalay na bagay. Binigyan ko po sila ng passport. Passport to heaven. Yan. And totoo yan. Alam mo, una, bukod sa ang pwede mong ibigay ay hindi necessarily material, no? Pwedeng service or pwedeng something that is anong tawag doon, sentimental. Yan, katulad niyang passport to heaven, mga babasahin na maganda, 'di ba? Yung mga inspirational. Ang pwede mo ding ibigay sa mga ganyan ay something na personalized. Yung ginagawa ni Nicole. Oo, something na personalized. So mag-expect kami kama ngayon bibigyan. Kasi binigyan mo kami ng kumot, personalized. Binigyan mo kami ng yung unan na personalized. Kama na lang, in-expect namin. Kapag tumama ako sa loto within the next few weeks, malalaman nyo kapag nanalo ako kasi kama ang ibibigay ko sa iyo. Tama po, personalized. Pero something that's personalized, 'di ba? Ano ba yung kunyari, kakilala mo naman siya kunyari, mahilig siya sa let's say mahilig siya mag-vape. Kunyari, 'di ba merong mga pwedeng tatakan yung mga pang-vape? Ewan ko, basta make it o kaya sticker. Ayan, na pang-vape, 'di ba? Or anything na pwedeng maging personal sa kanya. Oo. At hindi po totoo na
nasa kanya na ang lahat. Wala pong ganun. Ayan. Akala mo lang. Oo, at nauuso ngayon yung mga bubblehead. Ay, oo. Yan, maganda din ng Pwede pangregalo. din. Yan. Alam mo, ang daming posible. Ang daming posible. Actually, ang pagkain na gift ay napaka-classic niyan. Yan. Hindi yan kahit kailan pwedeng maluma at hindi pwedeng kutsain kasi pagkain yan. Kailangan paano ko natin yung yan. boss? Ang daming mga allergic na... Ayun lang, di ba? Alamin mo din. Oo. Baka nabigyan ka ng pagkain. Sabi ni Nicole, pagkain. Baka mamaya, meron nga palang allergy o kaya mataas ang sugar. Yan. Tapos bigyan mo pa ng cake. Di ba? Mahirap. Mahirap nga naman talaga. Saan nga naman talaga? Alam mo, wag mo nalang regaluhan. Total naman, nasa kanya na lahat. Pero alam mo, yan yung misconception Akala lang ng mga iba na nasa kanila na ang lahat, pero hindi. Totoo. Ang babalik dito sa it's the thought that counts. Mahalaga talaga yung naalala mo siya. Whether or not kung ano man ang gagawin niya sa regalo Kasi meron akong kakilala na boss. Sa totoo lang, pag merong mga nireregalo sa kanya, dahil nga katulad niyan, marami siyang allergies. Pagkain, basic, at basta boss yun na pagkain, basic kami mga kaibigan na makikinabang kasi. Ibibigay niya sa amin. Pero, lagi niya yun, hindi nakakalimutan na itong empleyado kong ito, binibigyan ako ng ganito, ng pagkain, itong empleyadong to, nagbigay sa akin ng ballpen, itong empleyadong to, hindi niya ako, every year, hindi niya ako nakalimutan bigyan ng tuwalya, ganyan. So, it's the thought that counts. Kasi kaya niya nga bilhin ng kahit ano Tama. So, wag ka nang mag-compete dun sa mga kaya niyang bilhin. Kahit kumbaga, na lang, basta galing sa puso. Basta wag pasikat yung dating. Oo, kasi nga, doon talaga yung problema natin. Correct. Bakit ka natataranta sa ibibigay sa kanya? Kasi gusto mo magpasikat kasi nga kaya mo kaya niyang bilhin ng lahat. Yung pagpapasikat mo is yung pagpapasikat na nasa isipan mo siya at nasa puso mo siya kaya gusto mo siyang bigyan ng regalo. Yung sincere ba? Ayan. Pwede ba, Nicole, halimbawa, sa'yo bilang manager namin, ano mariregalo? Biglang papasok na lang kami tapos kakanta. Si Broski, halimbawa, ganon. Kung si Broski... Sasabihin ko sana, okay. Pero nung si Broski, pwede na din. Kasi kapag kumakanta siya, akala niya, yung tinutodo niya, akala niya, ang ganda talaga. Yung haharanahin mo yung boss mo, pwede yan Pwede din. Di ba usong-uso yun, merong may tawag din sa paghaharane. Oo. Tsaka may ganyan. Baka isipin naman ng boss mo kasi Christmas nangangaroling ka. Hindi, wag. Wag ganun Kasi merong mga for hire na usually lumalabas ng for Valentine. Correct. Ito. Pwede mo tong anuhin na boss bilang regalo ko po. Ayan. All your favorite songs. Ayan. Ay, alam ko na, tama. Ginawa yan sa isang boss. Hindi ko makakalimutan. Lahat ng mga paborito niyang songs. Pero, yung lyrics, medyo change. Na parang kasama yung pangalan niya, yung ugali niya, something na nakakatawa. It's very personal. Ayan. Yun. Pwede niyong gawin. Diba? Ay nako, akala lang po natin hindi mahirap regaluhan ng mga tao. Pero sa totoo lang, madali. Madali lang. Basta kilala mo siya, alam mo kung anong pwedeng magpa-touch sa kanya. Correct. Diba? Yun yung importante, kilalanin True, mo muna. lalo. At walang halong eklavu. And speaking of celebrations and birthdays, ay nako, ito kaya niya rin bilhin ng lahat Kaya ka nga niyang bilhin, Diego. Actually, kaya niyang bilhin ng kumikinang natambalan. Tama. Tayo naman, nagpapabenta din, Correct, diba? Nagsi-celebrate ng birthday today ating loves na si Papa Leo Bonggaling. Sir Leo Bonggaling, happy birthday! Happy birthday! Bata mo kami! Tandaan mo yan. Lagi mo kaming bata. At kapag nag-isip ka, Paps, Leo Bonggaling, ng pagdadalan sa amin. Diba? Sabi ko nga kahapon, diba, Jegs, open na ang secret recipe sa SM Santa Rosa. Tama. Pwedeng mong bilhin lahat ng nasa menu. Yan. Kasi kaya mong bilhin ng lahat. Correct. Leo Bonggaling, happy birthday sa iyo, Paps, and we will see you later sa iyong celebration. At pagpalain ka pa nawa, Boss Leo. Ayan, kasi alam namin na malaki yung puso mo sa pagmamahal, pero mas lalo pang lumaki para mas marami ka pang mabless. Correct ka. Alam mo na, yan yung nanonotice ko dun sa mga taong binibless ng financial resources or nang binibless ng bongga. Kasi
fluid din para sa kanila o madali sa kanila yung pag-share. Yes. So Oo. kapag ka ang isang tao ay nag-share, ang bilis din ng balik sa kanya. Oo. Very fluid. Nire-replenish din Nire-replenish din agad ni Lord kung ano man yung i-share. Oo. Diba? Kaya yan yung prayer natin para sa kanya na mas lalo pa siyang i-bless Ayan. dahil napaka-generous ang kanyang heart. Oo. Alam mo, ang dami nagse-celebrate ng November. Ay, oo Kasi nga. nga, ginawa kaming lahat nung February. Love month. Valentine's. Alam mo kung sino pa nagse-celebrate ng birthday today? Sino? Eh di si Father JJ Ay, Bautista. Father JJ! Happy birthday! Happy birthday, Father Valentine's JJ. din pala. Oo. Si Mami at si Daddy, ginawa ka din ng Valentine's. Happy birthday, Father JJ. May God bless you more. Yan. Your inspiration to your parish at sa lahat ng Correct. mga taong nakakakilala sa Ayan. iyo. Good health para mas malayo pang marating ng Tama. pag-share ng gospel, Father. Correct. Ayan. Mahabang buhay para sa iyo, Father JJ. Patay na kaming lahat, buhay ka pa, Ayan. Father. Marami pa tayong kaluluwang Yes! aakayin, Correct! Father. Marami Ayan. pa tayong kaluluwang itatry, Yan, ibalik kay Lord. Correct, Yan. Happy birthday sa iyo, Father JJ Bautista. At sa lahat ng mga nagse-celebrate ng birthday, kung meron po kayong way or paraan na gusto mong mag-celebrate pero parang ayaw mong gumastos or ayaw mong, minsan may mga ganun, may mga ganung birthday na parang ayoko munang mag-party or ayokong maggastos para sa pagkain. Alam mo, ang siguro magandang way to celebrate your birthday this year is to share your blessings sa mga kababayan natin Yan, sa totoo. Cebu. Ayan. Sa totoo lang. Ngayon, mas Apakatindi. kinakailangan Kailangan po talaga nila ng tulong and gusto po natin na yung tulong na ibibigay po ninyo ay makakarating talaga. Kaya kami po ay meron pong tinatawag na MBC Operation Tulong. At meron pong Facebook page ito, ang MBC Operation Tulong. Kasi baka mamaya ikaw ay, saan nga ba? Paano nga ba ako? Or Ayan. how can I be so sure na itong mumunting amount that I want to share ay makakarating talaga Correct. sa mga kababayan sa Cebu. So ito, lagi po namin itong sinasabi na legit po ang MBC Operation Tulong. Ito po ay in-organize po ng aming company. At meron Ayan. silang Facebook page, dyan nyo po makikita yung mga details kung Ng bank account. Yes, Oo. kung saan nyo po isisend. At saka makikita nyo rin po kasi ina-update din po yan kung anong mga ginawang efforts. o Correct. anong activities. Makikita nyo rin po na talagang yung pera na dinonate po ninyo nakarating po sa mga nasalanta. Tama. True, lalo. Ayan. Totoo po yan. May resibo. Kumbaga. Meron. Oo. Tsaka alam mo talagang, okay. Oo. Kaya sila nakakakain ng mainit na Oo. sabaw or nakakahigop na mainit na sabaw or nakakakain ng maayos ngayon kasi meron akong naiambag. Ayan. So yun yung gawin po natin. It's a good way to celebrate your birthday this year, 'di ba? To share to our mga kababayan na nangangailangan ng tulong sa Cebu. Alam mo, sa totoo lang, yung mga ganitong klaseng mga pagsalanta, ang dami natin nakikita mga pictures. Oo. Reminder yan sa atin na na maging thankful. Minsan kasi masyado tayo nagrereklamo Yes. sa mga bagay-bagay. Oo. Ay nako, masyado maliit yung bahay namin. Tama. Ay nako, nakakainis. Naglo-load na naman ng internet sa office, ganyan. Samantalang may mga ibang tao, wala silang bahay, silang bubong, wala silang kuryente, wala silang tubig. Diba? Or it Tapos could tayo be, reklamo. isa pang perspective, nagre-reklamo ka, maliit yung bahay mo, pero yung mga binaha doon, maganda nga yung bahay nila, pero binaha sila. Correct. Ikaw na maliit yung bahay, hindi ka na baha. That's Diba? a blessing. Marami tayong reklamo sa everyday lives po natin na sa totoo lang, ito yung mga bagay na pwede nating ipagpasalamat. Oo. Pwede tayo maging grateful. O ikaw, naka-e-bike ka lang, Oo. pero yung mga doon, may mga sasakyan, binaha. Grabe, Sira yung no? sasakyan. Patong-patong yung mga sasakyan. Sobra. Ang intense. Nakakalungkot po talaga. Kaya, ayun. Doon sa mga November celebrators. Yan. Bakas-bakas na kayo. Diba? Ganyan na. Oo. Mga at saka masarap yun sa pakiramdam. Oo. Yung alam mo na ikaw ay nakatulong. Alam mo sa iyong sarili na meron kang naiambag Oo. para sa ating mga kababayan. At saka hindi lang sa Cebu yung mga tinamaan ng bagyo. Meron pa? Agusan? Tama ba? Meron na. Even nga sa Bacolod yung isa sa mga Oh. pastors na
ano namin doon na parang tinutulungan. As in talagang sabi niya, sir, wala kaming matulugan kasi tanggal yung bubong, wasak yung bahay. Dahil din dito sa bagyong Tino. Dahil din dito sa bagyo. Kaya Itong recent. buti na lang daw, may mga sasakyan doon sila sa loob muna ng sasakyan. Ng sasakyan. Ng pamilya niya. Oo. Oh. Kaya ano po, marami po talagang yung mga kababayan natin ang nasalanta. So kung hindi man tayo makapagpaabot ng financial, siguro prayers will do na yung provision para sa kanila. Correct. Gagamit ng mga tao na nandun malapit sa lugar nila. Oo. Yun kasi yung parang iniisip ng iba na parang ang layo kasi paano tutulong. Oo. 'Di ba? So kung may way katulad ng MBC Operation Tulong, why not, 'di ba? Pero kung talagang tingin mo walang paraan, napaka-effective po ng pagdarasal na sana mabigyan sila ng hope every day, 'di ba? That the faith will still be strengthened. Tama. Na manatili silang matatag sa gitna ng lahat. Correct. Kasi trials din to sa kanila, pagsubok din to eh. Totoo. Especially sa mga missionaries. Ay, oo. Nagsiserve ka kay Lord, pero bakit ganito nangyari? Correct. Diba? Correct. So, kailangan ng prayer yan. Ay. Naku Oh po. well, importantatious talaga magdasal po tayo mga kabisyo. Sana wala na masalanta. Oras natin mga kabisyo, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!